Hello guys, welcome back to my channel Simply CM, and today I would like to make a makeup charring. No, it's like an everyday makeup I've been using going to work. Hindi ako magaling mag-makeup guys. I'm not good at it, pero kailangan natin gawin kahit papaano para naman presentable yung ating pagmumukha. So, first I'm gonna start with linisin ko muna konti ha. Wait lang. Yes, I'm gonna start with this one. There. Binili ko siya Sa normal. Yan, normal Shopee kasi Denmark, and binili ko siya kasi mura. And I think okay naman din siya kasi may SPF 15. And yan, actually hindi talaga ito yung ginagamit ko, pero yung normal na ginagamit ko, this Bicubal, yun yung name. Maganda yung best kasi namumusyarize talaga yung mukha mo, lalo na pag winter. Pero naubusan ako noon. So ito na muna yung gagamitin natin. So there. Ginagawa ko yung salamin. Okay. Actually may salamin ako dito. There. Ganda nito guys, binili ko to recently lang. Tapos nakacover talaga yung mga damage sa mukha. So, gamitin ko yung mirror dito naman. Tapos after nun, naglalagay ako ng moisturizer. Tapos yung moisturizer foundation. Wait lang. May mabubuhok pa. Ito din. Ito yung gamit ko ngayon. And maganda siya guys kasi dry yung mukha ko. Tapos ito, medyo siya, hindi ganun ka-dry pag nalagay sa mukha. So, binili ko din to doon sa shop. Kasi sabi ko sa inyo normal. Tawag ng shop. And complete sila from makeup, from candies, from skincare. Lahat andun. At tapos mura lang siya. Parang discount store siya. Dito. So, let's put here. Ganyan. Baga-bagaon na to guys. Para makabiran lang. Dapat makabiran. Pero wag mo i-follow yung style ko guys because wala akong alam. Ano lang to? Ginagawa ko lang yung sa tingin ko. Okay. Wait lang. Asan na ba yun ito? Powder. My God. There. So gamitan natin ng brush. Parang tagal na napunta sa ano ko ba? Ganun. So medyo nakacover na siya. Nakacover na yung dapat kabiran. Dry na lips ko. Lagyan ko muna ng lip balm ba? There. Tapos, then lagyan natin ng Hide and Blend Concealer. Hindi nyo nakita masyado yung name. Pero guys, balik na naman tayo. Yung video kanina naputol kasi lobat pala yung camera. Pero now it's okay. Na-charge ko na siya. Hindi siya fully charged. Pero, we have to do it now kasi wala nang oras. So anyway, yung naputol tayo sa concealer. So, lagay tayo konti. Dito may ako dito malaking Charrroott. Yung mga damage natin. So we gotta, ganyan. So, i-blend natin, char. Ito yung ginagawa ko in the morning guys, pag on my way to work. Ganyan. Hindi ako marunong mag-makeup talaga, but this is how I do it. Char. Medyo okay na siya. Tingin ko lang. There. Ano pa ba next? Magaling na ba ng ano? Magaling na ba nito? Mamaya na konti. So anyway, wala akong normally nagaganyan-ganyan ako nagko-curl ng lashes pero hindi ko makita kung saan. Naglinis ako the other day and I don't know kung saan ko siya nailagay. At saka yung sa baba. But anyway, gawin natin kung ano andito. May paano pa ako brow crayon. Kita ba? Hindi? Okay, alis muna ako. Alis there. Sa normal ko din ito binili. Lahat ata ng meron ako sa normal ko binili. Kasi yun yung mura. And ano siya, accessible siya doon sa work ko. Bali, malapit lang yung Shopee sa pinagtatrabahuan ko. So, sobrang easy lang. As if naman marunong magkilay, oh. My gosh. Tapos ganyanin lang natin. Char. Charing. Tapos, naman ito. Ito sa H&M na to guys. Ganyan. Aray. Ito yung laman. Sobrang ano lang. Neutral. Lagay muna ako dito. Pag may narinig kayong nag-uusap dyan, smarting yan. Kausap na mama niya. There you go. Ganyan. Tapos, what's next? Asan na ba yung aking ano? Ito ba yun? Ito. Eye color brush. Okay, gamitin natin itong eye color brush na to.
Tapos lagay tayo ng konting itim dito. Itim, parang ginumbag lang. Meron ba? Oh, meron kita paano. May kulay-kulay kita paano. Hindi naman pantay eh. Okay dito, pero dito sa kabila hindi masyado. Pero anyway, okay lang yan. Tapos, I'm gonna put a little bit of something here in the... Ayan. Tapos, kulang-kulang pala ako sa kagamitan ah. Anyways. Ano tawag nito? Powder brush. Mag-brush ba? Okay. Mag-powder brush muna tayo guys. Ganyan. Next would be, ito ba yung, God, ang daming disturbo. So anyway, balik na tayo. Now I'm gonna do the blush on. Charring. Ito yung gamit ko sa H&M din siya. Binili yung mga makeup ko guys. Puro ano lang to, mga sale ganyan. Kasi, yun lang. Hindi din naman kasi ako ma-makeup talaga. So, why do I have to, asik marunong. Oh my God, napadami naman ata ang aking blush on eh. Okay. Char. So after nun, ito, ano din siya, nakita ito guys. Sa ano pa to, sa normal ko din ito binili. At may bronzer, bronze shimmer, highlighter, ganon. Tapos kamayin ko lang siya. Normally dito ako naglalagay. Char, oh, meron ng churba-churba, see? Ganon. Kakainis kasi yung, ano ko ba? Yung, anong tawag nun? Eyeliner, hindi ko makita, parang nasa sasakyan ata. Lagay daw yan sa ilong-ilong konti. Ganyan. Tapos mag-lipstick tayo. Yan lang. Tapos, ano ba next? Ayusin ko yung buhok ko guys. Hindi pakita ko sa inyo yung final look. Yeah, so yun guys, ito na ang ating final look. Parang wala namang pinagbago But anyway, ito yung parang normally na ginagawa kong makeup pag napupunta akong trabaho. And mabilis lang siya. Kinulang lang tayo sa eyelash curler. Tapos kinulang din sa, ang tawag no? Something, sa eyelids. Oo. But anyway, yun guys, thank you so much for watching at sana kahit paano may natutunan kayo kung meron man. But anyway, thank you so much for watching and enjoy the rest of your day.